Grasya malilog kay kayo, ako po yung seminarista rin sa Marion Cunanan, para po kayong kakatamang pamigulam, yaning malilog. Tutupin po na masakit yung pagdala ng tamong yaning paulin na niting virus, yung COVID-19. Makapekto kaya katamang yaning karasa na yun. Dakal na po din yung magkasakit, dakal na rin mga sakitan, at dakal na naman po din mga mate, paulin na niting virus. Kanya pong minsan, kabang magpakapil ko pong ganun, kaya taging pakalayo, kaya malapit na po yung pakalayo. Yung dam ko po dito ang ipagkwento, doon ang lalaki nga, ganitang meto. Kasakit na minsan yung pagdala ng tamang ngayon na yan. Kasi pag-isa na rin yung natipon ko, wala akong ubugang yan kaya kung nabalo nang nakarin ko pa akong manggastos, pag melwat sa ining, may kibat yan naman itang meto. Mape, hindi naman ako, pag-isa na lang naman, hinapin yung talagang lumagbay niya, talagang ako nabalag naman po kung panggastos. Hindi nga luwa naman po kaya katamong, matasakit lang manali, hindi nila makalwal, nila may punta kayong grocery, masakit po, kulang na kayong pagkulangan ng supply, at hindi nga luwa naman, uling nila makapagobra, wala nang panggastos. Sabi po tutupin po na masakit yung pagdala ng tamang at hindi pong pagpamimingay pag masasyan tayo yung malildo, gaganakan tayo yung pamaylasa, pangamatay at pangasubli ng Media si Cristo. Paganakan na po nini kapag masasyan tamo na kaya be tayo kayong kasakitan tamo yung si Cristo. Na kaya pamagkasakit ng si Cristo ngayon, kaya be tayo. May nakatamo likwan, kaya tabi tayo kayong kapag subukan na ito. Yan muna mo po siguro yung ang gawan tamong Jesus, yan yung malildo. Sa pagkamdam tamo, kayong bawat metong kaya katamo, natin nga kayabe, na yung magdili-dili, lalo na ngayon yung masakit yung pagdala ng tamo. Tuloy tamo po yung kaya katamong pamangadi, pamanyawo, lalong-lalong na kayong kaya katamong frontliners, doktor, nurses, kapulisan, at tuloy tamo rin po yung pamamaya tamong sahop, pero yung kapatid tamong mga kailangan, yung pagkasakit, yung BNN, at yung kaya katamong manungkulan, so pantala naman po. At kaya hanggang magkasakit, at para patuloy tamo pong mga di, kaya may nga matay pauli ng nipin virus. Hindi na po minsan, makakulok Kenny, at suka po yung mga kapilwal, kesa panyablay, at nga nang sinabi, minuran, mumuran, kaibat, nanakit kong rainbow, sabi na butin kong pag-asa. Yung kong pag-asa. Opo, itang kung mawawalan pag-asa, nagpotang tagamganda mo, na mga inata mo, kaya nagtatakutan tamo, milalakatan na pag-asa, lumawit tamo po yung babo. Nalakanta mo kalugran, nakatamo ni akong gino, kaya tayo, kaya tabi tayo. Magod kaya sa init, hindi na, manalig tamo mo kaya. Amen. May lalagay niyo pa, yung anak at yung Espiritu Santo, at yung mga sigla ng ligay, bating ng mulan, init sa palamban, ng gamantin na nanangga. Amen. Manano na po sana ang hindi makuyad na pamigunam, makasaw piya kaya katamo, ting pamibule tamo, ting pamaylasa, at pamagsakripisyo ng ginutamo niya si Kristo. Amen.